Ay, shout out kay Project. Ay, Planet Sword. Shout out. Hindi ka nag-live, tol? Oy, Joel Ladera. Shout out. Sipag ni Joel Ladera pumasok. Ang gusto ko dito. Oy, 22 viewers. Thank you. Not this one. How many more? Hi, good evening. This one. 19 viewers. Thank you, guys. Hindi nakapag-live si Vidubs. Mga pinuntahan yata. Hindi nakapag-live kanina. Mga ganun. Gising akong tanghali. Black Jesus, Sarah. Are you playing Roblox? No. Tapos lang natitaaw. Hindi ko naabutan kasi dito ako sa Duty Tol Mark Joe. Duty ka ba ngayon? Pasok ka ba? Ma'am Dalia, shout out. Joel Ladera, shout out sa iyo, boss. Maraming salamat sa pagpasok. Salamat sa 15 viewers natin dyan. Talbarm, may ka lang shoutout ako si Talbarm yan. Ma'am Dalia, thank you. Salamat po. Watching ako kay Joel Ladera, guys. Watching ako sa Bo. Ano po ba si Joel Ladera? Dito tayo sa ano mo. Good morning update sa Flowers. Joel, dito ako sa iyo, boss. Hama Ada Rom Sharo Susu. What is doing in this, man? Ang ginagawa mo, bro? Oh, delete. Delete. Share rin. Lakas ng tama po. Lakas ng tama. Siya rin pala magdi-delete. Daniel Irids, hello po. Oy, Daniel Edit. Maraming pumapasok ng mga person. Shout out sa inyo, guys. Watching ako kay Tol Project, guys. Shout out. Washing mano yung kudong. Washing mano yan. Doon tayo sa binisa ni Tol Project ang kanyang ano.
Tindahan ng bike. Watching ako sa inyo guys. Diyan mga bro. Silaw eh. So, ayun. So, ganda pa dito. Apat yan. Dito ako sa iyo, bro. Joel Dagger. Nice place. Let's see ito, bro. Miss Helen Gamboa, waray. Oy, Miss Helen. Pumasok ang mga artista dyan, ah. Miss Helen Gamboa, shout out sa iyo, bro. Kumusta po? 7 viewers, thank you. Watching ako sa iyo, tol. Project. Hello, bro. Daniel Edit, shout out. Kaya na, Joel Adair. Okay lang. Pasok na ba sa playoff ang Jeans? Yes. Kalaban nila Phoenix sa Friday ata ang laban nila. Or second game ba yun o first game? Bukas may laban bukas eh. Maganda bakbakan bukas. Inlex tsaka Inlex tsaka Sagil ba yun? Ay, hindi. Hindi mo kalaban sa Inlex? Tokentex pala. Marco. Shout out, Daniel. Hello, my friend. Miss MG. Shout out. Miss MG Marfori. Hello. Sige lang, tol. Naka-play din yung upload mo sa kanina. Thank you, tol, project. TV at RPTV ka ba? Wapo. Aray ka. Sa lang ako. Sa channel ko lang ako mapapanood. Sa aking YouTube channel lang ako mapapanood. Hindi po tayo sa TV5. TV5 at RP TV, diba? Ano ba? Kapamilya ka pala eh. Hindi. Tayo? Kawaray. Miss MG. Mapori. Good morning. Update sa Santa Flower. Santa Flowers. Kawaray. Shout out sa iyo, boss. Salamat sa iyong pagbisita, boss. Our viewers, thank you po. Salamat po ng marami, guys. Salamat sa inyo. Miss Christopher Min. Yes! Yes, my friend. Dami mo mga Sino bang gumagamit dito? Sa TV, kapatid? Network ka ba sa TV mo? Hi, Kaiden! What's up, my bro? From another mothers. Oy! What's up, my bro? From another mothers. Oh, Kaiden Hall. Thank you so much for visiting again. Good evening, my friend. How are you? How are you today, Karen? I appreciate you visiting another live stream. Yes.
And then, thank you so much, my friend. Ay, pin kita, guys. Si Bruce Kaiden, no? Tawagin ko lang ang aking mga resbaka, Kaiden. Stay there lang, Kaiden, my live stream. Tawagin ko lang ang aking mga kaibigan sa white world. Maghahanap tayo rescue. Guys, Kaiden is here. Team Boom, please join my live. Kaiden is here. Bukas, good morning, kapatid ka na ulit. Arrange ka. Bro, salamat bro. Bro, Kaiden, thank you so much, my friend. Joel Ladera, done na yung ano mo, video mo. Watching done, watching si Joel. Kaiden, another banana for you. Dami niyang alaga, oh. Mga dude. May kambing pa. Ay, Marlo, shout out. Good evening mga kapatid. Sabi ni Losi Torres. Kawaray ba ang network? Kawaray. Jingo Mix Vlog, shout out boss. Shout out. What's up a good movie or TV show in the Philippines? What's is a good movie or TV show in the Philippines? Okay. You watch It Bulaga, TV5, or funny yun, Good Vibes, television, or drama of Tanggol, movie of Tanggol. Ba't di ka nag-chat sa akin? Kararating ko lang. Hindi mo nakita. TV5 ka ba? Sabi ni Sheila Marie Rodriguez. Dance Connect, Kaiden Hall. Oy, Kaiden Hall. Dance Connect with Joel Ladera. Movie Bulaga or anything television of Karen, please talk to Kaiden. To English. Magiging sigabo na. I don't understand. You don't understand, Karen? Wala ka dyan. Tinawag ko sila, B-boy. Wait. Tinatanong kasi ni Kaiden kung anong maganda daw what's a good movie or TV show in the Philippines. Sabi ko, It Bulaga. Seryoso. It Bulaga ba? Yes, It Bulaga. It Bulaga is, television o TV5. TV5 ba yun? TV5, di ba? Google mo. Miss Sheila Marie Rodriguez is English speaking si Kaiden. You talk Kaiden to speak English. Let's use Google. Yeah. Boss Andrew A. Yes. Uy, Boss Andrew A. Yung mga bisita ko, mga mga dakilang mga artista talaga. Like Karen, you try to speak
Tagalog. No, Karen? You understand na Tagalog, Karen? Let's Google now. Yo. Karen, you let's Google now daw. Sabi ni Andrew E. Sabi ni Ari, Chiro, Lit mo. O, sitaw. Late mo, wopo sitaw. What? Ano yon? It's hard to be a pogi. Talsik ang aking laway. It's hard siya. Mahirap maging pugi. Yes. Jingo, shoutout sa'yo Jingo Mix Vlog. Maraming salamat Sir Jingo. Ba't Jingo yung pangalan? Babae ito. Jingo ba tawag ba sa nun? Jingo Mix nga. Jingo Mix Vlog. Oy! What's your favorite American movie? Fast of the Furious. Fast of the Furious. Like a movie on ano ba yung mga palabas na ano? Fast of the Furious, I like movie. Maganda yun, maganda yung panoorin. Not interesting watch movie, I'm more interesting watch news. Okay. Ayaw mo ano daw? Hindi ko maintindihan man. Vin Diesel, si Vin Diesel, maganda yun. Ate Margie, shout out. Ate Melody, shout out. Thank you, my friend, Kaidin. Ay, gagi. Ba't ko na-hide? Putik na yan. Nabuang. Na-hide ko ba siya? Wala. Na-hide niya. Ang puta. Anong nangyari dun? Ba't nabura ko? Ang nabura. Nabura ko ba, tol? Napindot ko yung yung inano ni Kaidin. Andiyan naman siya. Nangyari dun. Kaidin, comment ka ulit. Na-delete ko yung message. Buang. Sorry Kaidin na Sorry Kaidin na fresh ko yung delete. Sorry guys. Buang talaga ako. Gag. Talaga. Walang may galaw shout out. Ay, ko lang shout out. Kuya Mark, Ate Margie, shout out. Vin Diesel, guwapo. Oo, maganda 'yon, sabi ni Jella D. Billion. I like that movie too. Oo. Movie America, Vin Diesel. Yung ano ba yung mga palabas na yung racing ba? Racing. Hindi ko kasi ganong makilala yung mga na yun. Ang kilala ko lang, Jackie Chan. Jackie Chan, cha. Like that. Ay, sagani, please meet Kaidin Hall from Oklahoma, USA. True? True. Maupay gabi, sanggay Marjo. Maupay gihapon na imo. Favorite the movie. Like that movie too. Yeah. Maupay na gabi, book, tusok. Hello host, Miguel Sarad, God bless, sabi ni Leon. Leon nga, Riola. Do you have Netflix or Amazon Prime? No. I will not, di ako mahilig manood ng Netflix. Kaya din? I don't watch Netflix. I can watch Filipino vlogger like Idol Japper Sniper, my favorite vlogger and favorite content creator. I don't like Netflix.
I don't want. I don't watching Netflix. Kaiden, good evening from Biboy TV. Search now, sabi ni Angelo De Leon. Aray ko. You can use my account if you want. Uh, you can use my account if you want. Oh. No, Kaiden, no. No. Huwag mo pamigay yung account mo, Kaiden. It's okay lang, Kaiden. I can to speak, I try to speak to you na, ano ba? Ano ba to, Kaiden? Nasakit na ng ulo ko, Kaiden. Kaiden, my head is, sick? Sick ba yun? Paskong Pinoy, search na. Ayoko na sa'yo. Tulog na ako, doy. Tambay na ko lang yan. Tambay ko lang to. Sige. Sa Netflix daw, tol na account. Okay. Netflix account. No, nothing. Nothing, Kaiden. I watch myself. Myself. Boom, B-boy. Miss Angela De Leon ko lang, boom. What's the most beautiful place in the Philippines? Oh my God. That's good. It's very nice question, my friend Kaiden. Oh, what is the beautiful? Oh, I see. What's the most beautiful place in the Philippines? Oh, that's good. That's good. Or yung Manila Bay. You like Manila Bay? So very clean sea and fresh air. Wow. Palawan. Okay. Palawan and Boracay. So many girls and many jam girls. Boracay. Beautiful place in the Philippines is toilet. Buisit ka, Karen. No, Karen. Palawan, Surigao, Boracay. Oh, Karen, you try to fly to Boracay and Palawan. Ang ang hirap naman nito mag-English. I want kayak. Kayak around the clear water. Kayak. Oh, I want. Yes, it's a clean water. And you see, ano ba to? Ang hirap naman. Wala ka kasing baon ngayon. Bohol, very nice. Sabi ni, Joel Ladera, oo. And the most handsome people in the Philippines is Mark. Yes, true that. Karen, it's very good. Like that. You loko me, ha? You loko me, ha? Loko me, ha? Pinakamagandang place sa Pilipinas. Ito, Bohol to eh. Sino ito nag-delete? Sino nag-delete? Karen, binilit mo yung mo, Karen? Aba. No money, no stop. Google help, yes. Ay, kagito ko lang na tubuang. Sino nag-delete? In Palawan, you can do kayak. Hoy, Karim, boss Edu. Use English language because I don't understand Tagalog. You try to speak Tagalog. Kaya, my friend Karen, almost 1 year in watching my live or every live stream or B-Boy TV, you try to learn speak Tagalog para di ka maibenta. I'm China. Yeah,
I understand your Chinese. Ah. May, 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 ano ba English ng amo? My owner of store is China. Pure China. Karen, because you learn Tagalog. Hanggang ngayon natuto siya mag-Tagalog. Tay Alex, boom, sabi ni B-Boy. B-Boy, boss, kumusta ka boss? Tatay Alex, Google mo na yun, Paskong Pinoy. Sir Edo G, ay Sir Edo Manzano, i-google natin. Let's use Google. Google. Yes. Kaidin, please check the Google place of Philippines or waterfall or anything or Divisoria, maganda doon pumunta. Mamili ka ng damit. Kaidin. Inaabangan ko yung reunion of TGIS. Ay, ayos yan. Maganda yan. More wonderful Mark. Yung wonderful Mark. Karen, you know ko me, ha? Karen's from China, Kaidin. Please to visit to Karen channel and you watch short video. Karen is so beautiful and so friendly. And generosity. Yo, like that. Who is the wonderful lady of TGIS? I don't know. Let's use the Google nga. Miss Rica Paralejo? I don't know. Mauna na ako sa inyong matulog. Good night. Tapos na yung mo, premier, nandun ako kanina. Sabi niya, the Philippines be far the most beautiful and friendly country in Asia. Yes, Kaidin, super beautiful and friendly country. Totoo. It's true. You please visit to Philippines, Kaidin. You see the place, beautiful place of Boracay, Palawan, Mini. Try to Google para marami kang malaman kung saan magagandang place. Pero try mo lang po pumasok dito kay Din. You try to learn Tagalog kay Din. Because kung mapunta ka man dito sa Pilipinas, kailangan mong mayroon kang baon na kahit very light Tagalog, you should try, you understand, yun, kahit hindi mo mabigkas, pero maintindihan mo ba? Para hindi ka ba may ibenta. Kung ano ba English yun, Biboy, sabi maibenta? You buy. Buy ba yun? I love Filipina people, but I don't want have boyfriend from Filipina. Oh, really? Karen? I don't like to. Karen, learn it. Karen, I don't like to. Oh? Oh. Melody Alvarez, shout out. Oh, because many, widower. Ano yan? Karen, shout out, sabi ni Tay Alex, because many widower. Project na watching pa sa ito.
B-Boy, thank you. Bintana. I understand that. Third party. Windower. Bahala kayo dyan. Bahala ka din. Miss Pinky Wig. Oo, marami talaga yan. I can try. Windower? Windower ka. Windower. Bakit 3 viewers na? Hey Alex, salamat po. Kaya din, thank you so much my friend. Can you translate joke in your language? Okay. Joke is nagbibiro. You try to speak nagbibiro means jokes. Joke. Nagbibiro. Nagbibiro. Ayan. Kaya din, joke is language nagbibiro. Well, project, nandito pa rin ako sa'yo watching. Kaya Alex, next kita rito, play ko yung video. Ayun na sa'yo, ang buhay ko'y nagtagal. O bakit kaya sana'y... Ay, Boy Tirador! Kasi alas 10 si Boy Tirador nakakapasok na nauna lang ako ng very light. You can tell me a joke in your language and see it in the English. Okay. Boy Tirador, tirahin mo na Boy Tirador. Andyan si Kaiden. Nagtatanong siya kung can you tell me a joke in your language and see it's in the English. Hirap naman ito. Pinapahirapan ako ng meeting ni Kaiden Oh my goodness. I am simply me. Hi Kuya and everyone. Hi, I'm simply me. Please please connect to Kaiden Hall. Tay Alex, may galaw shout out. Boy Tirador, salamat boss. Rajik, may galaw shout out. Nasa work ako, busy pa. Sige lang, Boy Tirador. Dini na nga ni. Dan, Kuya, salamat. Nagtatanong si Kaiden kung you can tell me a joke in your language and see it in English. Nag-dinner na kayo lahat? Yes, tapos na, my friend. I am simply me. Tapos na, my friend. Nga, magbigay kayo ng nagbibiro lang po ako. Mean. Sigan. Mean to see.
Loading na naman ako. Hindi ko Saan province mo, kuya? Leyte po. Tal Project, maraming salamat. Kumain na ba kayo lahat? Your dinner na nag-dinner na po ang tanga Pilipinas. Si Karen, nasa na si Karen? Ayaw ni Karen mag-asawa ng Pilipino. Pero alam niya na napakabait ang mga Pilipino sa Asia. Pinakamabait sa Asia, Pilipinas. Kaso lang, ayaw ni Karen kasi marami daw third party. Pag nakapag-asawa siya sa boyfriend siya sa Pilipino, may kabit agad. Di ba nagsasama, may kabit na agad. Pastilan tong Karen nito. Karen is very, intelligent ang layo nga. Oo, ang layo. Taga saan ba kayo, ma'am? I'm a simply me. Burias ba kayo, Burias? Kay Dennis Hall is English speaking. Gusto niya matuto ng English. Ayun, gusto niya matuto sa Pilipinas, ng mga salitang Tagalog. You say later, Mr. Mark. Good. I got to go. Okay, Mr. Gaiden, I appreciate you. You try to back to my live stream or another live stream or BBTV or Sangkay Grace. You visit another live stream and you try to learn to speak Tagalog or try to learn Tagalog. Para once you go to visit to the Philippines, you understand what's saying Filipino people. Alright, Kaiden? I appreciate you, Kaiden. And I have a nice day. And take care always and good health. Kaiden, I try to speak to language Tagalog para matuto ka. You try lang para kasi mayroon naman yung Kaiden. Thank you so much, Kaiden, for visiting my live. I appreciate you. I try kasi my English is a little bit only. I try to learn English and I like you too, and you try to learn Tagalog. Para many people here in Philippines, you took to Tagalog, you understand. O kahit hindi mo mabanggit man ang salitang Tagalog, at least naiintindihan mo ba? Kaiden, thank you so much. I appreciate you, my friend. So may tumutulo na dugo sa ilong mo. Buang ka, project. Joel, I will try to learn some of your language. Yes, Kaiden, I can try Tagalog. You visit me again or another vlog, another live stream or Filipino live stream. You try to visit and you try to speak so hard. Yes, Karen, so hard. It's my head is sick. Buang ka, Karen. Wisita. Kaiden, you buisit. You speak buisit. It means bullshit. Yan. No, hindi kita minumura, Kaiden, You buisit Tagalog, English is bullshit. Sim. You know sim, di ba? Kaiden. How to say goodbye for now? Okay. Paalam. It means Tagalog it means of say of goodbye of English. Tagalog means bye-bye. Paalam, kaibigan. Means friend
sa Tagalog is kaibigan. Bye-bye. Paalam kaibigan. It means, pag sinabing goodbye, it means sa Tagalog ay bye-bye, paalam, paalam, paalam. Try ko goodbye. Wait, kayo din. Yan, kayo din. How to see goodbye for now. Okay. Bye-bye, paalam. Griselda, tulog na tayo. Tutulog ka na. Goodbye, paalam. Goodbye, my friend. Paalam, kaibigan. Yes, like that. Like that, Kaidin. Kaidin. Thank you so much, my friend. Goodbye. Yan. Thank you, Kaiden. Salamat sa pagbisita. Ikaw lang mag-isa dyan, Mark. Oo, at Ma'am Criselda, wala dito sa Wala dito yung aking mag-ina. Nasa Batangas pa din. Kaiden, thank you so much sa pakulay. It means pakulay, super chat. Gusto ni Kaiden matuto ng Tagalog? Very nice yung Kaiden, ha? Gusto mong matuto mag-Tagalog? Sige. Pasok ka lang sa akin, turuan kita. At di tayo magaling mag-Tagalog o mag-English. Ha, Kaiden? Netflix. Mahilig pala siya sa manood ng Netflix, ano? Tol? Visit ka kay Ren. So hard. I will learn to love you. Oh my goodness. Karen Sarot, ha? Leo. Nariola. Hola. Shout out. Tama ba? Oo, tol. Gusto niya matuto. Leonie. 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 Don't subscribe sa iyo. Watching po ako sa iyong video. Gusto niya matuto, nakakatuwa siya, no? Yan ang dapat kailangan niya talaga pumasok siya ng mga ibang nagla-live. Tapos bumabalik siya sa akin para matuto siya Bisaya, magwaray. Paya gab boom. Open na boom. Oy, Joseph, buanga ka. Kaanghang 'yun. Kunti lang sauce linagay ko, tol. Ay, isang kay Joseph, grabe ang tagang pawis ko, ay pulang-pula yung mukha ko. Mapapanood mo sa 14. Sa 14 ko premier ko pa eh. O siguro point niya yun siguro ang point niya, kuya. Gusto niya makaintindi ng Tagalog kahit di makagsalita. Oo. Yun ang nga niya, yun ang purpose niya rin na kahit hindi siya makapagsalita. Kaya inuuna niya yung biro, yung nagbibiro ba? Yung nagbibiro. Kung ano yung ibig sabihin ng pagbibiro, yung joke sa biro sa atin. Nagbibiro. Nagbibiro lang po, kuya, ganun. It's just joking only. Kaya gusto niya matuto. Kaya nakakatuwa siya kasi 2 beses na siya bumalik dito ulit sa live ko. Tapos tinatanong niya. Kasi balak niya pumunta rito sa Pilipinas. Maging travel guide. Sabi ko sa kanya, di ka marunong sa mga
ano niyan eh, mga abot sa mga lugar-lugar kung saan. Hindi man ako gala eh. Maganda eh, mga kahanap siya ng traveler, yung magaling ba sa mga ano. Pero mahirap din kasi mamaya, mahirap pag maraming pagpirahan siya. Mahirap yun, no? Pero maganda yun. Pero try niya lang matuto mag-English. Mag-English, mag-Tagalog kasi kailangan niya yun. Roselda, good evening. Sabi ni Joseph Salas, natutuwa nga siya pumasok siya eh. Nakakatuwang tao na to. Babalik yun. Eh, sabi niya dito yun. Ayan. How do you see? Goodbye for now. Okay, kay then. Si Karen, marunong na si Karen makaintindi ng Tagalog kasi lagi naririnig niyan. Karen, you naintindihan mo na yung salitang Tagalog, Karen? You learn Tagalog, Karen? You understand mahal kita? Meaning is I love you. And paalam kaibigan, it means goodbye, my friend. You break my heart. Nasaktan ang puso ko. Karen, you understand? You break my heart? Ha? Nasaktan ang puso ko. I don't understand. I means I love you. Mahal kita. You means I love you, mahal kita. Si Kuya Mark, support here. Okay. I'm simply me. I not break your heart. Nasaktan ng puso ko kung wala ka. Karen, you understand about that? Swing? Makaltok ta. Ano? Mahal kita. No! Mahal kita. It means, ito turo ko sa'yo. Guys, turuan nyo nga si Karen, guys. Dali. Sabi, I love you. Ibig sabihin, ito yun Karen I love you means mahal kita. Like that. Oh, para na teacher na tayo. Yan, no. Mali yan, ito. Yan, yung ni Mark Waray. I love you too. Buang ska. Yan, like that, Karen. I love you. Sabi, mahal kita, like that. Ayun, yun. Pagkasulat. Hindi yung sinulat ko, makliya. Makahiya. Ayan, like that. Good. Pag pumasok ka, Karen, sa mga live, lalo kay Kabus, mahal kita, Kabus. Sabi mo, mahal kita, Kabus. Sobra. Yan. Ayan. Karen, try to learn na mahal kita, Kabus. Sobra. Parang ibig sabihin ng sobra, Karen, more love. Ganon. Mahal kita, bubos. Bubos. Kabos. Means kabos is like yung pinapasok mo live stream, OMG, so hard. No, it's basic only. Karen, it's a basic only in Philippines language. You try to learn like I love you. Means is mahal kita. And bye-bye, ibig sabihin, it means is paalam, kaibigan. Bye-bye, my friend. You like that? And I love you more. You like that. I love you more. Karen? So hard. You understand. You try to learn Tagalog, Karen, para Kasi sa inyo kasi, sa China kasi, ni hao ma. Ano ba yung basta tinuturuan din kami tinatry kami turuan ng amo namin, tamsak. You like that, tamsak? Like. Means like, tamsak, it's like. Ito. Goodbye, my friend.
Yan, Karen. Ni hao ma. Hu hin hao. Oh, like what is the meaning of ni hao ma, Karen, in English or taga English? And hu hin hao. What is meaning? You try thumbs up. Thank you. Goodbye, my friend. Paalam, kaibigan, like that, Karen. Ni hao ma, it means how are you? Ah, okay. How are you? How are you? I'm good. Ni hao ma, okay. Yun, that's good. Maayong gabi daw. Oo. Kuya Mark, di pwede sa ilong ang topic natin, nakakadugo. Di, gusto kasi ni Karen matuto. I'm simply me. Turuan mo din kaya. Turuan mo siya ng English na translate mo sa Tagalog. Kasi siya eh. Gusto niyang, matagal na yan, tagal na namin kaibigan yan. Almost 1 year na. Halos namin kaibigan yan si Karen. I need medicine in about this our language. Oh my goodness. Ni hao ma. Ano pa yung isa niya? Picturean ko lang para manohan natin. Uhin hao, ni hao ma, ihan hao. What is the meaning on uhin hao? Karen. I need medicine about our language. Sinipon daw si siya, tol. Sinipon na ba siya? Ayos yan, Karen. Very nice. Hinhaw means is I'm fine. Okay, I'm fine. Okay lang ako. It means I'm fine sa Tagalog. Okay lang. Okay lang ako. I'm fine. Yung sinabi mong, how are you? Kumusta? Parang ganun ba yung kumusta? How are you? Kumusta? Who I ni means is I love you. Who I ni. Baka linuloko mo ako niya, Karen, ha? Mamaya may pumasok tayo, makikita ko yung amo ko. Who I ni. Sabi niya, tantado. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Ang Crasilda, tawa ng tao eh. Doing good. Niaw muhu. Ano naman yan? Parang binaliktad-baliktad mo lang, Kiring eh. Who ay ni ay mu, ni hay, no ay who. It means I love you too. Oh, binaliktad-baliktad mo lang eh. Natatawa ako, kuya, oy. Kiring kasi ang kulit eh. Mabait yung bata na yan. Bata pa yan siya. Almost 16 years old, Karen. Already. Yung 16 years old. Mabait yung bata na yan eh. Ano yan siya? Gusto niya rin matuto rin ng salitang Tagalog. Kaya madalas yung pumasok. Kaya pag hindi niya naiintindihan, nagko-comment yan siya. Kasi kay Biboy, naiintindihan niya kasi kaya ni-English ni Biboy na sa kanya na-apply niya yung English ni Biboy. Naiintindihan niya ng konti. Kaya nakakatuwa yung bata na yan pag pumapasok eh. Bata pa yan. Tinawurin niyo yung niya, yung kanyang channel. Puro yung niyan, short video. Huh? AI ba to, Karen? Karen, AI ba to? AI? Pumunta ka Karen, visit to Philippines, Karen, in 1 month. Ay, makakaintindi ka ng mga salitang Tagalog, promise. Basic na may sa'yo. Ni hao, inihaw. Buang ka, inihaw. Ni hao ma, maruko. Loko-loko. Magaling si Sir B-Boy mag-English. Oo, magaling yun. Magaling yan si B-Boy mag-English. Walang yun. Yan ang malupit sa Team Boom na
magaling magsalita ng English. Matalino yun si B-Boy. Kaya tama lang naging founder yun. Inihaw na bang o Sir Marocco? Sabi ni Simply Me. Wala na si Kaiden Hall. Kung nandito ka, Marocco, si Kaiden Hall, nagtatanong kung ano daw ang English na, ano ba mga basic na salita ng Tagalog. Tinatanong ako eh. Kung nandito ka, naturuan mo sana. Bukas papasok yan. Kaso, madaming matutunan sa akin. Saan na yun? Umalis na? Nandiyan kanina eh. Nagtatanong siya kung anong mga salitang mga sa kasi niya tinanong niya yung goodbye sa Tagalog. Sabi ko paalam kaibigan. Dito kasi sa Saudi mas matibay kami sa sign kaysa mag-English. Parang nag-ano lang kayo, nagaganon-ganon lang kayo sign. Ganun lang ba? I'm simply me? Ganun lang pa yung niyo yan? Oh my goodness. Kay Pastor Marocco kayo magpaturo sa English nako. Sigurado. Marami kayong matututunan, marami din kayong hindi. Magaling yan si Pastor Marocco magsalita, mag-English. Di ba, Marocco? Matalino ka. Matalino yan si Marocco. Opo, kasi di din sila makaintindi minsan ng English. Sa Saudi. Di sila nag-aaral ng English, Parang taga-USE, English lang alam din nila eh. Kaya gusto rin. Parang China rin. China, nakakaintindi ng mga taga-China, nakakaintindi sila minsan ng English. Ang plastic dito, kiss. Oh? Kiss? Paano yun? Paano kung may napulot na plastic? Ay, ano ba? Ang plastic dito, kiss. Paano pag may napulot silang plastic? Ikikis nila? Opo. Ganun. Kaya sa Marocco. Marocco, plastic. Ikis mo. Paktay ta. Yari. Ang kulit ng salita dyan, Paano yung Tupperware? Ano ba yung Tupperware salita sa inyo dyan? I'm simply me. Pag di na briefing, matakot kapag nagsabi, Kibi, Mikis. Kibi, Mikis. Ano yun? Give me kiss? May pahinging plastic. Oh? Ay, Swinig, pahinging plastic. Pag di na briefing, matakot kapag na sabi na give me kiss. Meaning, pahingi ng plastic. Oh, kalukuhan niya yung yan. Ang kulit ng mga salita, Ay, Jomar Sarate, sayang, hindi mo naabutan si Kaidin. Di ba hinahintay mo yon? Sayang. Natulog si Kulang. Tubig dito, Moya. Moya? Pahingin Moya. Ibig sabihin tubig. Ang gagaling ng salita mga Iba-ibang planeta. Lupit. Bilisan mo, Sora.
Ano yun? Dugtong natin. Muya, sura. Ano sana yung isa? Sana yan? Ano ba yung isang salitang? Kis, mura, sura. Ay, kis, muya, sura. Oh, pinagdugtong ko na. Kis, muya, sura. Ang bukas, bukra, kahapon, ams. Kulit naman ng mga pangalan na. Bukra, arms, parang arms lang ah. Paano yung ano? Paano yung tawag sa asawa? Pag-asawa ano? Simply me. Paano pag-asawa? Hindi lang sagot. Wala akong tubig. Di ba kaya sign na lang? Di ba kaya sign na lang? Ganun. Darling, aray ko. Holy poly de kulong. Wala na yung kerend mo. Ay, yung kerend mo, yung kulang mo, natulog na. Kasi maaga pa daw siya bukas. Bakit hindi nagagit sa akin? Lang ka ba ang mamahal na alik mo sa'yo? Ay, 8 viewers, thank you. Sino boss sinasabi mong andito kanina? Yung magpapa-tour guide ba? Oo, yung nagpapa-tour guide. Huli ano? Si Kaiden Hall. Nandito kanina, nagtatanong siya ng ano, pumasok na naman. Kinumusta ko? Kumusta brother? How are you? I'm good, my friend. Ano, what is the meaning of joke in language? Your language. Sabi ko, nagbibiro. Nagbibiro lang po. Ala, may galang po. Nandito kanina eh. Tawa nga ng tawa sila eh. Kasi ini-English ko ng English Carabao eh. Pero nakakaintindi naman siya. Kahit papano, inaintindihan niya, abay, gusto talaga magpatulak sa lamesa daw. Malamang. Mabuti hindi niya naabutan si Ma'am Kulang-Kula, Ma'am Ilang, naabutan. Wife is Sabja. Ano? Sauja. Sauja? Wife? Paano pagkabit? Kinabit? Kaubit? Sauka? Bit? Sauka? Bit? Out muna ako ha. Sige lang, no problem, Joel, Ladera, pin kita pala. Nakalimutan kita pin. Sorry. Yan, na-pin ka na. Okay lang kahit mag-out ka para may dagdag subscriber mo. Salamat. Nandito pa rin ako kay Tol Project. Nag-watch ako ng video. Si Bibo wala ata energy ngayon kaya di nagdut-dut. Well, ka nag-iinom. Salamat po. Welcome. Ay, Ma'am Criselda, salamat. Watching ako sa Ma'am Criselda po. Okay, baba nga yung channel mo, Ma'am Criselda. Adal Morocco, thank you, boss. Morocco. Ikaw ang siyang buhay sa buhay ko ito. Hi, Ma'am Criselda. Bye-bye, Sir Jewel. Sabi ni, I'm simply lang. Thank you, I'm simply lang. Ma'am Criselda, ibaba nga po yung channel niyo. Magano ko mag-play. Kinig lang, tol. Plus one ako sa'yo. I'm simply man. Ma'am Carcela, pakibaba po yung main channel.
para di ko nahanapin. Dito watching ako sa'yo. I'm simply lang nasa train. Train ba to? Ang ganda ng ano dyan oh, sa daanan ng train. Dito sa Pilipinas, ang pangit ang ano nila. Tusok. Salamat, tol. Ang ganda ng linis. Sa Saudi. Kung sa Pilipinas, ang barang pangit oh. Ang hirap intindihin dito, lalo na pag dire-diretso na. Oh, paano yun? Pag dire-diretso na? Maiintindihan mo pa ba yun? Dan dikit na nakapin. Sabi ni Kulang, oy Kulang, salamat Kulang. Matagal na nakadikit sa'yo yung Kulang. Ngayon mo lang binalikan. Saway ka. English Clarabaw. Yun lang. Oo, kailangan to. Matuto ka talaga kahit mga English ano lang. Basic na English para talaga hindi ka basta-basta. Kaya gusto siguro ni Kaidin Hall, maano ako, manood ako ng Netflix na mga English. Kasi gusto ako matuto ata ng nice English para pag nagpaano siya, nagpatulong sa akin dito sa Pilipinas, daling ko siya sa Lamesa Dam. Sabi pa naman tayo tour guide. Gusto ako maging tour guide niya. Tinatanong niya ako nung gusto ko maging tour guide niya. I'm simply me. Tinatanong niya ako ni Kaidin kung gusto ako maging tour guide. Kulang ng buhay, gising ka pa. Kumusta po Ate Crisalda? Tol, payag ka ba? Siyang buhay pero may taning lahat. Paulo. Ano yun? Tol, maraming salamat. Pang-apat na ata itong video to. Tay Alex, maraming salamat Tay Alex. Watching ako sa Tay Alex. Wala pa na si Ma'am Criselda, di binaba eh. Ito na ako sa'yo. Tagal binaba ni Ma'am Criselda yung kanyang ano eh. Tay Alex, watching ako sa'yo, Tay. Mukha naman mabait. Oo, mukha mabait nga. Kasi siya eh, friendly. Gusto niya matuto gusto niyang mapunta rito sa Pilipinas na makalibilo ba mga Pilipino. Kasi ang pinaka daw sa Pilipinas, pinaka mababait. Kaso lang, dito sa Pilipinas din ang pinaka kurakot pagdating sa no? Pero ako din, minsan, pag di ko pa ganong kilala sa white, pero kung matagal na ko rin kilala sa white, sasamahan ko siya mag-tour guide. Ako maging tour guide niya. Pero kung baguhan lang, para nakakailang, kasi first time mo makakamit ng mga ganyan, malay mo. Di natin din kasi masabi, di ba? Di natin alam kung Kahit nakikita mo sa mga video niya na mga hayop ang dala niya, hindi natin alam kung anong estado kung mayroon siya. Kasi doon naman sa ibang bansa talaga eh. Halos naman talaga doon. Hindi naman hirap talaga eh. Lalo't nasa siya, Oklahoma, USA. Yung lugar na yun? Talaga naman. Totoo ka dyan, kuya. Oo. Mahirap din kasi minsan magtiwala. Huwag ka matutulog ko lang, ipapasundo kita. Sabi ni Jomar. Ramdam naman natin na sa taon, the way they speak. Oo. Totoo yun, yung simple lang. Kasi, ang mahalaga doon, maging kasi ako, pag yun naman makasama, halimbawa lang hindi naman totally magiging sure yun. Halimbawa lang,
pumunta rito siya sa Pilipinas. Ang problema lang doon, yung paglipad-lipad kaya hindi ko naman kabisado yung mga ano. Pero pwede naman itanong yun. Maganda yun kung mapunta sa Leyte. Kaso wala ganun dun. Ang maganda dun sa Boracay, sa sa Palawan, yun mga gandang mga ano, beach. Mababait, di siya sure. Oo. Lalo na si Jomar. Baka tahiin siya. Jomar. Wala talaga siya kilala dito. Wala pa. Ako pa nga lang ata yung na-meet niya na ano, kaya nagtatanong-tanong siya sa akin eh. Ako hindi naman ako magaling mag-English. Kung magaling lang ako, di sana kaya natin mano. Pero mas parang gusto niya rin ata yung hindi magaling mag-English eh. Kasi baka mamaya, kung magaling ka nga mag-English, tapos mamaya, inaano lang ba siya, ginagancho, ini-scam ba? Diba? Mayroon kasi mga pangsamantala minsan eh, na yung matalino sa English, tapos pag naging may bisita ng mga taga-ibang bansa, ito tour guide niya. Parang mukhang inaanohan ba, inuhututan, mahirap kasi yung ganun, diba? Kaya minsan ayaw siguro niya at ano, ng talagang mga perfect mag-anong English kasi mamaya nga naman anuhan ba siya, presyuhan ng malaki. Kaya minsan yung kung yung kinukuha niya yung tanga-tangahan. Parang gano'n, no? Dapat totoo lang kahit di mo detalye buhay mo, basta good heart. Yes, totoo yan. I'm simply me. Tama yan sinasabi mo. Pakainin natin ng adobong palaka. Ay, kakain yun, tol. Malamang, kakain yun. Di lang yun, palaka lang pala eh. Tol, done watching ako sa'yo, tol. 3 na yung na-watch. Ay, up. 3 nga. Na-watching ko sa'yo, tol. Magic. Dito naman tayo kay Mang Preseldo. Si Mang Preseldo, ay bubakas yung channel. Tawa ng tawa eh. Preseldo. Walang tawa si Mang Preseldo. Ay, mo ba yung channel? Hirap hanapin mo Preseldo. Bahala ka dyan na yung baba. May libo na lang. Ay, mo ba yung channel mo, ha? Hindi tayo i-play. Ay, yung baba eh. Nais kong makapiling kanin din. Yan, watching ako ng isang kay B-Boy, kahit wala na dyan, baka naka-BG lang yun. Pakiramdaman mo muna siya, kuya. Oo, pinapakiramdaman ko nga. Kaya nga inaano ko lang siya eh, na pumasok siya ng pumasok dito sa live ko. Kahit sa man live stream ng mga Pilipino, pwede siyang pumasok para matutuman siya ng mga basic language ng Pilipino ba. Para may family friends ako dyan sa Leyte. Ang kilo? Apelido? Ang kilo. Ang kilo, parang ngayon ko na ano yan ah. Ang kilo ba, tama ba? Bading yun, Mark. Sabi ni ko lang. Yun nga rin iniisip ko eh. Wala, mamaya yun. Ako tirahin, putang inang yun. Saltakin ko yun. Kaso di tayo tanga. Oo, yun nga eh. Sis ko lang. Hey, Sir Alex. Hi, Sir Alex. Sabi ni I'm simply me. Ayaw ko ng palaka. Sabi ni Ma'am Carcel. Bakit Ma'am Carcel ayaw ng palaka? Panghusga tong si Kulang, hindi yung bading bakla lang. Aray ko. Parehas lang kayo, tol. Gusto niya mag-Netflix eh. Makapanood ka ng bold dyan, Mark. Movie ang inaano niya. Utak mo talaga. Walang napaka-dirty mo. Dirty mindset, no? Caselda, Kulang. Tama ko lang, sabi ni I'm simply me. May mga Chinese mahilig kumain ng palaka. Oo.
Kumakain ako na yung palaka, Ma'am Criselda, yung ginataan. Dati nga, nagluto yung kaibigan namin palaka. Hindi man lang tinanggalan ng balat. Grabe yung langsa. Sarap yun yung tinatanggalan ng balat. Yung palaka sa bukid. Walang mukha, puro aso man. Oo nga, tinik ko nga rin yun. Opo. Ang kilo? Oo. Bumili siya ng dinari. Ayaw ko to. Ayaw ko, takot. Takot ka ba? Malapit na mapuno si Kulang sa 1K. Oh, malapit na. Congratulations in advance, Kulang. Oy, Boy Terador, BG lang yon pinag-uusapan nyo. BG lang. Thank you to all. Bye. Salamat, bye. Saan na dyan? Visit ka talaga, Kulang. Buang ka. Kinuha mo sana Netflix Marks. Sayang makakapag lo ka na sana dyan. Unli Max. Gusto mo rin. Baka yan ang gusto mo din. Kulang. Puro kalokohan ka talaga eh. Kabababae mong tao, puro kalokohan. Ayaw ko na, nakita, tinanggalan ng balat. Ayaw ko na, nakita ko na tinanggalan ng balat. Oo, masarap yun, Ma'am Criselda, kung alam mo lang. Kuya Project, wag lang yung palakang may bukol-bukol sa likod, ay talagang nakakalason yun. Ayaw ko dyan kay Kulang po, Kuya Project. Pagkatapos niyang makuha ang dangal ko, ipapasako ako, sabi ni Jomar Sarati. Oo, gawa ka pa ng ninja, Jomar, tas palsak mo na dyan kay Kulang. May translator sa CP, yun kaya alam nila, pinag-uusapan niyo. Malalaman yun, Boy Terador, mag-ano yun, nag-ano lang yun siya. Snake, nakakain na ako. Pragdi pa. Anong snake yun? Sawa? Simply me? Di pa ako nakakain yan ng sawa. Mayroon nga nagkatay sa amin yan dun sa probinsya namin dahil matagal na. Sawa, inayawan ko, ayaw ko kumain, nakakatakot. Sabi daw nila, masarap daw yun. Di baling palaka na lang kainin ko. Oy, Aljon Luco, shout out. Kumusta, tol? Kumusta ang buhay? Bahala siya sa buhay niya. Matanda na siya. Gets niya yan, kuya. Oo. Oo, yun nga malaki. Yung sawa? Hindi ko alam na sawa. Aray mo. Nakakatakot yung kumain, Pero doon sabi daw nila, masarap daw yun eh. At bayawak. Bayawak kumakain ako niyan. Lahat ng pinag-uusapan nyo, alam niya kasi technical na ang CP ngayon. Oo, kasi si Will, naintindihan niya yung mga sinasabi na pinachat dyan sa comment section, nalalaman niya. Yung pronoun, yung nagsasalita na host, hindi niya naintindihan yon. Pero once may nagko-comment dyan, naintindihan niya yon. Kaya nagbabasa yon siya eh. Kaya matagal siya nag-live si Bidogs. Wait, Terador, nag-live si Bidogs. Bilisan daw. Wala, masarap ba ang sawa? Sabi ni Jomar. Sana si Kulang, nandiyan pa ba? Kunwari lang yun siya, kuya. Akala ko naman kasi may kilala siya sa Pinas. Wala pa. Hindi, talaga yon.
Pag nagsalita ka lang dito sa ikaw kaharap mo siya, hindi niya maintindihan kung hindi Englishin. Pero kung, oh, ito na. Tengo na ako sana. Oy! Mr. RG! Bro! Post, Miguel shoutout. Hello. Oy, kumusta po? Salamat po, Mr. RG. Ano? Crickets? Natikman ko. Parang mani. Ano yun? Hi, Mr. R. Mr. R, attendance check. Thumbs up po, bro, host, Jyoti. Thank you, salamat, Mr. R. Che, salamat po sa pagpasyal. Nagilala ko to kanina kay Kuya Ray. Kanyang mga bisita kanina. Masarap ba talaga ang crickets o kulang dito? Kumakain sila niyan. Ano yung crickets? Ano yun? Parang itik? Crickets, tol, yung lighter. Tratado. Ano ba yun? Hindi ko kasi alam yung mga ano. Simple lang, masarap naman. Pampulutan. Mos, puro inom. Sanay na sanay ang aming kaibigan sa inom. Kulang, mag-graduate ka na ba, kulang? Congratulations na. Nakakatuwa na nakagraduate ka na. Sa wakas, si Kulang makakagraduate na rin. Sana all, paldo. Creep kids pa, yung parang tipaklong na black. Yung ba yun? Ay, pampam. Sino itong pampam? Nanak mo to? Yung pinsan ko ba itong pampam? O iba itong pampam? Si Girish yata to. Di ako natikin yan dito. Nakakatakot man itsura. Parang di manguya? Hindi manguya. Oo, Jomar, sa ilalim ng lupa, naglalabas. Parang ginisang ipis. Yung itim. Parang cockroach, ganon. Parang cockroach, ano nun? Itsura? Oy, Kuya Sani, Tol Jomar, shoutout to. Kumusta, Kuya Sani? Tignan ko nga ito, kay Kulang kung ano. Aba, 732 na. Mukhang makakagraduate ng Kulang, Kunti na lang Kulang, Sana, Ando. Kuya Sani, love you. Diyan, sabi ni Jomar Sarati. Pampam, Miguel shout out, sabi ni Kuya Sani. Kuya Sani, wash out, sabi ni Kulang. Friends siya na kuya ng ipis at tipaklong. Friends. Kamukha ng ipis, Mark. Oo, alam ko na yon. Oo, yung pumapasok sa lupa na parang may mga sungay-sungay. Nakakatakot naman kainin talaga yon. Crunchy talaga yun pag kinain mo. Yun yata yung nasa nyog, yun ba yun? Yung mga nagsisiksik sa nyog or and simply me, Miguel shout out, sabi ni Kuya Sunny. Maliit lang siya sa konti sa ipis. Tol June, Miguel shout out, tapos ka na maglolo, aray ko. Masarap din daw yung sa pagpalayan yung
tawag nila sa Sambales, asusu, asusung, asusung. Oo, masarap yun. Paano ka? Paano ako gagraduate, Mark? Binura ko video. Kulang akong watch hour. Ba't mo naman binura? Sa Lagubang naman yun. Ah, sa Lagubang mo yun. Ba't mo binura? Kaya ang sarap ng pagkumakan sa isang yung maraming house. Ang sarap na namin. Walang mami. Ako na sarap na ako pati sinasyan. Bye na kuya and everyone. Sige, Simply Me. Salamat Simply Me sa pagpupunta. Google mo, Mark. Itsura, ha. Anong pangalan yun? Critch. Thank you so much, host. Sabi rin, thank you din po. Salamat din. Busy. Ako gwapo. Pumasok ka ba, Kuya Sani? Pumasok ka ba? Para maka-WHK, pakita mo maganda mong mukha ko lang. Oo. Kasi, di kayo mo monetize ni YT pag di mo pinakita yung mukha mo. Masarap yun, Mark. Parang mani. Aray ko. Sana all. Hindi mo, nagpalit ka na naman ng profile mo. Pusa naman. Dami mo naman pinapalit-palit mo sa ano. Mas masarap ang mani. Kulang, lalo pag fresh. Sa messenger mo. Truck ng basura. Sige lang. Gawin mo muna dyan yung mga ginagawa mo. Baka mapagalitan ka pa ng amo. Sarap ito sa Tawang-tawa yan. Fighting viewers, thank you po. Salamat sa mga nakatambay dyan. Malas lalo yung hubad naman eh. Di ba, boss? I don't know. Oo na lang. Makatulog na nga. Kulit ni Jomar. Oo. Makulit talaga yan si Jomar. Parang si Eljon yan eh. Kasi pag yan si Jomar, ano yan, solid. Ano yan.
Matulog na nga. Ang kulit ni Jomar. Mas cute kasi ang pusa. Blue eyes. Agay. Bakit si ano? Cute naman si Jomar Sarata. Blue eyes din. Ay, red eyes. Ako ay profile tiyak. Walang manonood sa'yo. Aray ka. Pabutin ko lang 2 hours yung ano ko, live ko. Nakano na ako. 1 hour and 33 minutes matutulog. Kayo, shout out kay Ma'am Ilang-Ilang. Maraming salamat sa support. Alam ko nandyan ka po. Alam ko busy ka. Baka hindi ka pa po nakauwi kasi nakakauwi si Ma'am Ilang-Ilang. Alas 12 nandito sa atin. Andyan na siya sa bahay nila. Kung wala siyang lakad. Salamat sa mga naka-BG dyan, sa 11 viewers. Salamat sa inyo dyan, ha. Nakakahilo pala, mag-inikot-ikot. Good night, everyone. Sabi ni Mong Persado. Mong Persado, bye-bye po. Salamat. Plus 1 na ka sa'yo, Mong Persado. Night 6 Kerselda, sabi ni ko lang. Watching ako sa'yo. Pababa ang simbahan. Watching Mong Kerselda. Mangarap na din ako, Tol. Mangarap na din ako, Tol. Ano pa pangarap mo, Tol? Pero revenue ko mahaba. Revenue ko ngayon is 36.74. So, yun talaga 164. That's almost 164. So, wala. Pero, first paper tayo. Anyways, mahaba. So, kaya gusto ko is mahaba. So, bigyan na tayo mga isang $2 na mahaba. Diba? $2 na mahaba. Start tayo ng number 30 sa top 1. Yun na nga, naging tayo start ng ang kasal ko sa number 30. Good night, sis ko lang. Matulog na. Nakaka-insomnia na ako. Kaka-YouTube. Oh? Insomnia ka na? Hindi ka pa niya nag-vlog, Jomar. Hanggang support ko pa lang yan.
May asawa ka ba, Jumar? Tol Jumar, may asawa ka ba? Wala. O binata ka? Next mami, ating number 9. That's the last. Seven lang. Number 8. Pag wala ang asawa, binata. Pag nandito, siyempre may asawa. Tolong ko ba ito tayo? Hindi ka talagang bata ka, no? Tama na nga naman. Walang asawa, binata. Pag nandiyan asawa, Number 4, mama. Ito, kailan mo kaya ako? Kailan mo kaya ako makakausap, boss, ng matino? Ewan ko sa'yo. Kailan ka pa pwede ko makausap ng matino? Loading si ano?
Angkat doon, salamat. Natulog na. Abutin ko lang ng 2 hours to. Nagsibit na ako, nantok na ako. Bako na nga to siya. Salamat sa 4 viewers. Nag-loading si Bidogs. Yung number 2, tsaka number 1, hindi pa lang. Yan ko siya maglarin. Sini, okay, sa ini, ako na sa next presenta siya. Ngayon mga kamay, $121.4. So, nagpapal mga kamay. Ito ang mga naman. Yung mga $300.400 in school life. Okay. Number 3, sa listahan, ay sa mundo yung mga mag-study. Pero siya, ako nasa next presenta siya. Ngayon mga kamay, $191.4. So, nagpapal mga kamay. Ito ang mga naman. Yung mga $300.400 in school life. Okay. Number 8, sa listahan, Ay, Miracle, shout out. Kumusta? siya. Number 4 mga kamay. Ito siya. Number 4 mga kamay. Kumusta, Miracle? Ano ba yung pinapanood mo? Aldo. Miracle sa profile, ah. Watching ako sa'yo, kapatid.
Lagyan na ako. Ay, talagang yun. Natutulog na ako. Pabuti pa lang 2 hours. Maraming salamat. Tulog na rin lang ng yan. Salamat pa sa pagbisita. Antok mo yun. Salamat kayo mga lang yan. Support. Kaya viewers, thank you. Salamat sa inyo.
Ay, B-boy. Saan ka galing? Saan ka galing? Marites ka na naman, no? Nag-live ka ba? Kami lang ilang. Thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Walang signal ni Bidogs. Simbas. Tulog na ako. Oo nga eh. Kanina ko pang wala eh. Kala ko, tulog ka na eh. Sobrang init. Tragis. Basta na ang lahat dyan. Okay naman po, mamilang-ilang. Yun, number 2 pa rin tayo. Hindi na natapos yung kasi nawala ang signal ni Bidogs. Ay, tulog na pa di. May update ba? Mayroon? Pagdating na ng number 2, si number 5 si Cyril, ay number 5 si Sniper Jones. Tapos si Nog. Si Cyril ang number 4. Si Nogers number 3, number 2, number 1, hindi na isabi. Bigla na mawala ang signal. Nakatulog ako, nagising lang. Oo nga, kaya nga. Mabi, shout out. Ay, do you too official shout out. Ay, Mabi, basta. B-boy, boom. Hi, Mabi. Hi, B-boy. Bumalik dito, ma'am, ilang-ilang si Kaiden. Pumunta rito si Kaiden, pumasok ulit kanina. Pag live ko, pumasok. Sabi sa akin, hi bro. Do you official shoutout? Min channel yan. Talaga? Oo, umano siya, nagtanong na naman. Magtanong-tanong siya kung ano mga salitang sa Tagalog. Yung goodbye, tinanong niya, sabi ko paalam kaibigan. Yaw-yaw lang pa di. Sleep ako. Biyahe pa bukas. Sige. Oh, yun na rin. Tawag mo sa kanya. Bro. Oh. Mabi boom. Nagtatanong siya kung saan magagandang place daw na malinis ang tubig ba? Malinis ang water. Marte nga eh. Sabi ni may nag-comment si Simply may sabi niya, sa Palawan at Boracay magandang mga tubig doon. So very clean. Yan ang kung saan yung pinaka-place na magandang tubig, clean ba, malinis. Sabi ko, sa Boracay at Palawan. Alam niya yung Palawan, baka na sinerge niya siguro yung Palawan. Mabi, salamat pa di, salamat. May ka kanina, biyahe pa di? Nagbiyahe ka ba kanina? At si Jacqueline Villanueva, good evening. Co-host, like 34 po dito, support pati harang, MLS at sa lahat po.
Ate Jacqueline, thank you so much. Salamat sa pagbisita. Iboy, salamat din. Iboy, ganda ng outfit mo sa live mo ah. Oh, lagi naman naka-ready ang outfit yan sa live niyan. Nakita ko rin yung Binson na tinutulungan ng Team Boom. Oh, si Biboy lang naman ang tutulong nun. Mabait yan si Biboy. Dami kasi ang ano yan si Biboy. Kaibigan sa YT na tumutulong. Tas ang sad lang sa story yung anak niya. 13 years old na yata, tas di nag-aaral. Kawawa naman yung bata. Wala ata trabaho yung asawa, yung tatay. Tsaka siya ang nag-aalaga sa tatay. Yun lang, nakakaawa naman yun. Wala siyang ano? Wala ba siyang asawa? Time out ka muna, boy. Bastos ng bunganga mo. Ano, tinime out ko na. Ano sabi ng GC Mark? Dokoloko. Just mio. Wala. Sabi ni Wambi. Wala ba yung asawa yung tol? O pa di? Si Vinson? Time out ko na. Wala si Kuya Elmer. Sunod-sunod yung inaano eh. Surang ko lang. Makita ko lang to sa... Hindi mo iwasan talaga yung mga basher ng mga ganito. Walang bang mga gawa sa buhay. Kuya Ray, shout out Kuya Ray. Kalukuhan eh. Tamsak na nakahabol pa. Oo nga, matutulog na nga ako eh. Kawawa yung bata. Grade 2 pa lang daw eh, siya. Grade 2 pa lang. On my way to work lamang. Hi Kuya Ray, sabi ni Mami lang ilang. Miguel ako shout out. Alang, sabi ni Kuya Ray. Papasok ka na Kuya Ray sa work mo? Magkaiba bang oras nyo ni Mami lang ilang? Kasi pala, Switzerland si Mami lang ilang, ikaw ano eh. Saan nga po kayo Kuya Ray? Saan ba kayo? Sa UAC ba kayo? Kuya Ray, sabi ni Mary Grace, Mary Grace, anyan ka pala? It's that time to realize to see a night is warm.
Nandiyan ka pa pala ka, Grace. Akala ko wala ka na. Kuya Ray, ingat po. San Francisco. CA. Ako. Kuya Kois, USA. San Francisco pala. San Francisco. Miguel Assurat, MG. Sabi ni Kuya Ray. Hi, Merry Christmas ka na. MLS Boom Team. Boom the boy. Sabi ni Kuya Ray. Okay, Kuya Ray. Very nice. San Francisco ka. Ilang. Hindi ko na nga talaga kayang buntok. Tulog na ako. Pasensya na po. Tinda pa ako bukas. Okay lang po. Bukas na lang po. Kasi Huwebes naman bukas. Tulog na ha. Kuya Smart. Oo nga, Kuya Ray, inaantok na ako. Matutulog na talaga ako kaya pinatay ko na yung ilaw. Sa CR na lang yung ilaw yun. Ilang, thank you po. Salamat po ng marami. Sige, pahinga ka na. Pasensya na po ha. Kanina pa ako naka-live. Mga alas... Ano ba oras na? Kanina pa ako mga 9:30. Tomorrow half day lang siya ako. Sige po, ilang. Ingat po kayo, ilang. Thank you so much sa ilang. Bigat na po. Mata ko. Kung nga rin, hindi ko na rin kaya. Night, B-boy, at sa lahat. Ilang, thank you so much po sa tulong mo sa aking revenue. Busy pero enjoy naman palagi. Oh. Kuya Ray, ingat po sa work. Ilang, pasensya na po talaga. Hindi ko na talaga kayang antok. Baka mamaya mahilo. Makatulog ako na naman. Salamat po. Mabuti pumasok po kayo. Kasi mag-end na talaga ako eh. Mag-end na po ako. Thank you so much po. Sa lahat ng pumasok, thank you. Kuya Ray, salamat po yun. Okay, tulog ka naman. Salamat po, ilang. Ingat po kayo. Bye-bye. Po si Mark Juarez TV. Sambindor, may pangarap sa buhay. I love you all. Sleep well, everybody.